Yun! Huli! Yun! Wow! Dito ka pare! Dito, dito, Parjip! Dito, dito! Woo! Katay! Woo! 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 Yun! Huli! May strike na! Maliit, maliit. Yun, shoutout nga pala sa mga taga Bacoor chapter sa Dalagista. Ayan, nakadalawang strike niya mga katay. Hoy, meron tayong nadalan dito mga katay, oh. Dalagista ng Bacoor chapter Katsoy Jeep. Yun. Ito, shoutout nga pala, Dalagista ng Bacoor chapter, The Postman TV, may Nato Bangkolo, lahat ng kasali ng member ng Dalagista ng Bacoor. Shoutout, keep safe all. Yun, thank you mga katay. Suportahan niya mga katay. Yan na yung airport. Tapos dito pa rito yan ang Merville. Medyo lang mga katay, medyo maingay lang. Mga katay, andyan na naman. Baba na aeroplano. Yung mga katay, tingnan natin si Katsoy Jeep. Yun. Oh, grabe, ang layo inabot. Hindi kaya ng natin yan mga katay. Hindi kaya ng ultralight ko yan. Oh no! Ayun na kayo mga katay, ingay mo. Kaya ko mag-atip, no? Wow! Lalim. Yan kaya yung mo, ilor mo. Katsoy Jeep. Yung aeroplano mo si Cebu Pacific. Yan mga katay, oh. Ayun siya, oh. May dalag boss eh. Dalag. Dalawang dalag. Inahunting niya. Yun o, ang layo ng tira niya mga katay. Grabe yung lalim. Mga katay, yung lalim yan. Mga katay, di pa rin kami nakakuha mga katay. Oh no! Yun! Huli! Yun! Wow! Dito ka pare! Dito! Parjip! Dito! Ginagawa mo. Woo! Katay! Woo! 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 Yes! Pala! Ay! Naku! Sayang! Mga katay, nakawala daw. Oh no! Sayang, ang laki, no? Sayang, ang laki. Sumabit. Sayang, uy. Kinuha siya, kinagat na. Kaso di napuruan mga toy. Ito mga toy, oh, katulad nung sa atin. Sa atin sa Bicol, yung inalyasan ko ng piring-piting. Galing ha? Umiikot to mga toy sa tubig. Umiikot. Oh. Ganyan yung akin eh. Layo ng bato mga katay, oh. Mga katay, kung ang natandaan nyo yung upload natin sa Bicol, yung lure ko na yung inalyasan ko ng piring-piting. Yun, nilagyan niya ng mga katay, yung lure niya, yung piring-piting. Yung naka-jackpot sa Bicol. Yun o, ganda mga katay, oh. Yun o. Yan ang ginagandaan dyan sa na yan, kasi nakaka-attract yan sa eh. Yan mga katay, oh. Yun! Huli! Grabe mga katay. Dalawang strike na. Ang ganda kasi niya, no? Umiikot na yan eh. Doon nadali mga katay, bandaron, no? Doon no, bandaron yan, no? Sayang. Ganon pagka sakmal, pitikin mo ka. Astig. Ayan ang mga toy. Astig na spot. Kaya na naman mga toy, oh.
Sana madali na. Enjoy yung kanina. Kasi pinalitan na niya ng ano, ng medyo maliit. Sana madali na. Oh, tumira na ulit mga toy. Sana makadali mga toy. Doon siya mga toy. Oh. Ayan. Medyo mahirap talaga kasi yan, sumasabit siya sa ano yun. Sumasabit. Yan. Yung kailangan ni ano niya sa mga kahoy-kahoy din. Yung ginagawa niya talaga, iniiwasan niya yung sabitan na yun mga toy. Yan o. Hindi talaga maiwasan sumasabit. Sayang kanina, dalawang strike. Layo inabot ah. Grabe, siguro dapat maaga dito, Jeff. Pag maaga. Kasi gutom na gutom yan sila sa maaga eh. Kung maganda lang sana yung pang lure ko rin. Yung pang ano ko, ultralight ko. So, tagaan lang talaga sa paggaganito mga to eh. Ay, Jeep, andun oh. Jeep, Jeep. Ayun oh. Yun oh. Maling mo sa gilid. Ayun oh. Ang grabe. Ang laki nun oh. Sus. Yan mga katoy oh. Kung ay di aabutin. Kaya mo ba yun? Doon bandar pa nun? Ang dami pala, Jeep. Lumitaw mga katoy, bandaron sa ilalim nung ano. Ano ba tao ng kahoy na yan? Doon mga katoy, lumitaw. Ayan mga katoy, yung kulay itim oh. Hindi ka na makita mga katoy ng ano eh. Lalabas doon. Basta abangan niya yung dadabagsak ng bahay ko doon. Ayan, hindi umabot yung ano. Doon lang sa ano. Ay Jeff, andun yung partner mo. Yun ata yun. Oh, iba. Ay bago. Yung mga katay, meron din. Yung mga katay, andun din si ano. Kaya ako sa ibang chapter siguro yan yan. Nagsisitap din mga katoy. So try din natin ito mga katoy pagka dala natin yung Yan. pang tilapia sa kanya. Magkano? Yun mga katoy, nagsawa na si Katoy Jeff. Susunod na naman daw. Naman. Yan. Baka ako balikan. Maraming salamat. Thank you. Salamat. Thank you. Bye bye.